kayong nag-soundcheck ng ganito ang sinabi ng ganito yung soundcheck nyo. Soundcheck, 1, 2, 3. Soundcheck, check, check. Ito pa isa. Hey, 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 Sumayaw, maghataw sa Bicol, Beats Production. Okay na? Okay na? Okay na? Okay na? Dhing Dablou. Ilang beses kayong nag-soundcheck ng ganito ang sinabi ng ganito yung soundcheck nyo? O sige, soundcheck tayo. O sige Brad, paki-soundcheck yung mic ko, sabi ng worship leader. Ganito. Soundcheck, 1, 2, 3. Soundcheck, check, check. Ito pa isa. Hey, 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 hey,